Kamusta pong muli mga ka-DIY? At ang video po natin ngayon, atin pong papalitan itong damaged na convenience outlet. Ang mga ganitong uri po ng CO, bagamat dekada na po ang tagal po niya, ay napapakinabangan pa rin naman po natin. Kaya lang dahil sa basag na po ang kanyang plate cover, maaaring maging delikado na po ito sa atin at nararapat na po palitan po natin. So ang ipapalit po natin mga ka-DIY ay ito pong flush type na duplex or tugang na convenience outlet na usually mabibili po natin sa ating mga local hardware store. At kinakailangan po muna nating lagyan ng mga jumper ang mga ito bago po natin isasalpak doon sa utility box na pagpapalitan po natin. Ang mga basic tools po na gagamitin po natin, syempre kinakailangan po natin ang combination plier, mga screwdrivers, at yung pong wire na gagamitin po natin bilang jumper. Yan po, meron tayong basihan kung gaano kahaba ang tatanggalin po natin insulation sa ating pong gagawing jumper. Ang jumper wire po pala na ginamit ko dito ay galing sa number 12 na PDX wire. Pero pwede rin po natin gamitin ang 3.5 square millimeter na stranded. So gamit po ang ating plier ay isuksok po natin ng maayos at matibay ang ating mga ginawang jumper. At tingnan po natin, ito dapat ay hindi basta magagalaw at matatanggal sa pagkakalagay po natin. At para masiguro po natin hindi tayo makukuryente habang tayo ay nagtatrabaho, i-off po muna natin ang ating mga safety switch o kaya ang ating mga circuit breakers. Gamit po ang ating mga screwdrivers, umpisa na po nating baklasin ang damage na convenience outlet. Kung sakali naman pong makalawang na ang mga tornilyo, pwede naman po natin itong persahang tanggalin sa pamamagitan po ng ating mga pliers.
So lalabas po mga ka-DIY kung alin lamang po ang naka-expose at tinanggal po natin dun sa damage na convenience outlet. Yun din po ang ilalagay po natin dito sa bagong CO na ikinabit po natin. At i-double check po natin na wala na dapat na naka-expose na wire ang nagkakadikitan sa loob po ng utility box bago po natin ikabit ang tornilyo ng bagong convenience outlet. At yan po mga ka-DIY ang ating video po ngayon, ang pagpapalit ng damage na convenience outlet. Umasa po ako na kayo po ay nag-enjoy at nakinabang po ng kaunti sa ating mga pinaggagawa. Wala po yan sa pana, kundi sa puwapana. Please like and subscribe. Marami pong salamat.